Hello guys! Nandito na naman po ako si Cutierainor at meron na naman po akong bagong vlog na ihatid sa inyo. Pasensya na po, medyo natagalan po akong gumawa ng mga vlogs kasi nga po medyo nabusy rin po sa buhay. bagong lipat po kami ng bagong bahay ng aking mga amo at mga alaga. So, kaya medyo natagalan ako makagawa ng mga video. So, ngayon po, meron akong ipapanood sa inyo. Kaya, just stay tuned po at sana huwag niyo pong kakalimutan mag-click ng like and subscribe po. Hello guys, ito po ang Neaboot Powerscrub 1. Ano po yung Neaboot Powerscrub 1? Ang Neaboot Powerscrub 1 po ay isang machine na pwede siyang pang vacuum at saka pwede na rin po siyang pang mop. Kumbaga 2-in-1 po itong machine na to. At ang pinaka magandang features din po ng machine na to is siya ay self-cleaning machine. Kumbaga, pwede na siyang maglinis ng sarili niya. So, paano po gamitin ang machine na to? Floor. So, ano po yung mga features niya? Dito po meron siyang power button kung saan siya mukha pa ay para mag-open po yung machine. Dito mayroon siyang Eco Max kung saan dito yung ginagamit para ma-suction o paggagamit mo pag-vacuum ng floor para mas madali mong makukuha yung mga maruruming bagay doon sa floor. Meron naman dito siyang sprayer o dito naman po kinukuha yung kasi nga po siya isang mop na rin, pwedeng pang mop na rin. So ito ginagamit mo pang spray sa floor para mas madali yung pag-map. Meron din po siya dito yung clean water tank niya kung saan dito kinukuha yung tubig pang spray sa floor para sa pag-map. Ito naman yung dirty water tank kasi nga dito po napupunta yung mga na-vacuum na maruruming bagay like mga buhok, mga dust, or kahit ano pong bagay na maliliit na na-vacuum po ng machine to. Ito naman yung roller na ginagamit sa floor para sa pagmamap at pwede na rin sa pag-vacuum ng mga floor. Sinabi ko nga po kanina na itong machine na to ay self-cleaning machine. So ngayon po, papakita ko po sa inyo kung paano siya mag-self-cleaning. For example, kanina nagamit ko na po itong machine na to. Tingnan nyo po, meron siyang mga buhok. So ngayon, self-cleaning po natin siya para mas madali po yung pag-linis natin mamaya sa machine to. So, paano na gagawin? Dito po. Press nyo lang po yung parang may power button dito. Diyan po, meron siyang timer. Kung ilang minutes siya. After 1 minute po, tapos na siya mag-self-cleaning. Pero yung kuan nga po, pag medyo marami-rami na po yung mga nakukuha niyang mga dumi, hindi siya madaling matanggal. So, pero at least ngayon po, mas malinis na po siya, mas madali na siyang linisin kung i-manual cleaning niyo po. So, meron pa siyang mga natirang buhok. So, mamaya pag linis ko po ay tatanggalin ko yung buhok na yan. So, yun nga po, pinakanggandahan niya. Tapos ito po, meron siyang voice message din po. Kung medyo hindi mo po matandaan yung mga parts ng machine na to, pwede kang mag-press dito para may voice na. For example, dito. Voice on. Like for example, pipindutin mo ito.
Start self-cleaning. Roller brush self-cleaning. Pipe self-cleaning. Deep cleaning. Self-cleaning finished. Please clean dirty water tank to avoid get stinky. Okay. Meron pa siyang note So, kung gusto niyo naman pong i-off lang yung sound para hindi maingay masyado, pwede nyo lang po siyang i-off. Voice off. Voice is off daw. So, yun na nga po. Sabi nga po ng voice message yung voice na dapat po tatanggalin niyo po yung maduming tubig dito para maiwasan po yung amoy. At saka yung roller na po ito, dapat tanggalin niyo po pag mag-self-care na po kayo sa machine. Dapat po tanggalin yung maraming tubig at tanggalin po yung roller para mag-dry, para hindi siya mangamoy. At lagi pong tatandaan maglagay ng tubig dito para hindi siya mag-dry. O hindi madali ring masira yung machine. Ito pong nagbibinten yung, kasi po, charge ko po yung machine. So, meron siyang yung charging ko niya. Charging mo na rin dito. Kung ilang percentage niya.